Hello mga kabiga, welcome back po sa channel natin. Sino si Richard. Siyempre magmumukbang po tayo ng putok-batok pares. Yan, overload po yan. Meron po yung lechong kawali, chicharong bulaklak. At meron po tayo rito yung fried chicken. Siyempre yung pong ating beef bulalo na andyan. Tapos nandito po yung sabaw. At meron din po tayo rito fried rice. At kung gusto nyo pong mapanood ito ng pinahaba, uncut po, punta po tayo sa ating YouTube channel, Sino si Richard. At kung gusto nyo po ng pinaikli, at meron pong cut dito po sa ating FB page. Yan po, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po ang mga viewers po namin. Nawa po lagi po kami mayroong mga kain sa araw at magiligtas po. Maraming salamat po, Ma. Ito sa dalayan ko sa inyong bugtong na sa Kristo namin tapagligtas amin. So yun, hugas po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Hanggat mainit pa po. Ikaw muna tayong sabaw. Kain po. Init pa po. Fried chicken. Sarap. The best. Yung lechong kawali. Kain po. Sarap. Malambot po ito. Oh, bigat. Wow. Kain po.
Napakalambot. Dati. Grabe, amor. Lambot. Lambot to. Init pa to. Wow. Dati kami bonmaro pa. Tunaw na susa, nilalaga natin. Tunaw na po na niluluto. Sarap. Oh.
Mainit pa po. Sarap, heaven po. Makakita kayo ng heaven. Timbon maro po. Pag napunod niya, maingay. Sobrang sarap po. Sarap ito. Napakalambot pa ng gatal. Sarap.
Aloy na po. Grabe. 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 Ulan na po. Grabe, sobrang sarap. Umuulan na po. Glass bite na po ako. Ay, excuse po. Ay, excuse po.